subaybayan live sa Regional News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balitang umaga. Gusto mo bang maging updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV, ang aming channel nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng Free TV o Digital Smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Regional News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Nais namin ipaalala na ang pagtatayo ng bahay sa ilalim o malapit sa linya ng kuryente ay labis na mapanganib. Kapag aksidenteng maputol ang kable ng kuryente, maaari itong makasunog ng mga kabahayan at makamatay. Dahil dikit-dikit ang mga bahay, mabilis nakakalat ang apoy. At kapag tumama ang matinding kalamidad, maaaring matumba ang tore ng kuryente at direktang gumuho ang tore sa bahay ninyo. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Recount the narratives that matter with these simple steps. Rescan your Digiboxes and look for Highland TV on the list. Make sure to reposition your antennas for those watching through digital smart TVs. Catch us beyond the screen through our social media platforms on the Regional News Group Luzon Facebook page and RNG Luzon YouTube channel. So hit that notification bell for more updates. Maganda tayo tuwing umaga. Magandang umaga sa lahat ng nanonood at nakikinig sa ating programa. And it is indeed the start of the week. Kaya kung ano man yung binabalak nyong gawin, sabi nila there's a one minute rule for that. Kung kaya mong gawin within 1 minute, wag mo nang i-delay yan. At wag nyo ring i-delay ang panonood sa amin every morning. Dito lang sa inyong Morning Barkada. Makakasama nyo, Ma'am Sheki. Ayan. Good morning. O, diba? Dadalawa lang kami. It's Lunes Marites kasi ngayon. Ang mga kalalakihan daw, hindi sila mahilig magmarites. Kaya sabi ni Charles, kayo munang bahalang magmarites dyan. Charot! Pero makakasama natin si Charles. Wag nyo muna siyang mamimiss. Magtiis muna kayo sa amin ni Ma'am Sheki. And of course, ang nag-iisang minion in the house, Randy Guzman. And certainly scan those DJ boxes. You can either watch us live yan. Either you're using a digital smart TV or a free TV, mapapanood nyo kami. And pag gumagamit ng free TV at antena ang gamit, ipihit lang minsan yan para mahanap ang channel number na yan. At syempre, Digibox naman via the Highland TV channel. Tama. Pero kung wala nga kayong television, sabi ko nga noong last Friday, paano naman yung mga pauwi pa lang o kaya mga nasa sasakyan o kaya naglalakad sa daan? Siyempre, pwede nyo kaming mapanood sa aming Facebook page. That is Regional News Group RNG Luzon. Sa aming YouTube channel RNG Luzon. Sa aming Twitter, Instagram, and TikTok. Meron na po kami lahat niyan. RNG Luzon, nag-iisa, wala ng iba. Oo, wala ng iba this morning. At alam nyo ba, Morning Barkada, nagiging babahala na tayo because of the rising numbers in Shanghai. And that they will be distributing, according to them, all COVID-19 kit per household with over 25 million na na population nila that. And nakakabahala nga lang kasi they really did declare na hindi sila ready with this. So currently there are residential places that are in lockdown, and sabi ng government nila they will be extending further for 10 more days starting kahapon Sunday. So sa mga kabalitaktakan natin dyan, please make sure that you are in proper
caution pagdating sa mga ganito, and that the number will also be expecting to go down with these measures. And alam naman natin, with Shanghai being the largest province in China, kailangan talaga nilang i-restrain ang paglabas ng mga tao. Of course, with their current measures of, social distancing, walang lalabas, dine-in is not also allowed, hindi po pwede ang paglabas. Also, at mga crowdsourcing activities, hindi din po pwede. So, just make sure to our morning Balitaktakan that we, be part of this change, lalo na sa mga OFW natin na andon, because the numbers are really troublesome. At alam nyo ba, their number was at up to 8,400 plus anak since nung Sunday. So, malaking bagay talaga siya. So, this response, their COVID-19 kit response to their 25 million household will certainly be beneficial sa mga ayaw ang lumabas, hindi okay ang paglabas. Kaya, mas maganda na we have this COVID-19 kits. Yan. Oo, pero 'di ba, Mami, sabi mo nga China, pero 'di ba sabi nila ang COVID daw before sa China nag-start. So parang bakit ngayon lang ulit nila na-feel Oo, bakit ngayon lang? Kasi people are really resistant pagdating sa vaccination nila sa China, even though sa kanila nga nag-start and sila din ang nagbigay ng mga unang vaccines. Hindi kasi lahat gusto pa rin. Yung iba talaga matigas ang ulo. But in a lighter note naman, Ontario, Canada might be pushing for 4 days work lang in a week. Wow! Gusto mo ba yun? Pero meron na ako nabasa niyan dito sa Philippines. Anong lugar yun? Nakalimutan ko. Pero pinupush na nila yung 4. Hindi nga pinupush parang magsa-start na sila this April na 4 na lang. Can you tell me more about that? Sa Ontario, Canada kasi there've been, actually before the pandemic, a few of them have already adopted this work scheme. However, mas gusto nilang maging holistic. So, in such or more industry sana yung mag-adapt in this 4 days work week. And sabi kasi nila, according to the research made from one of the researchers there in Canada, sabi nila, mas efficient at mas effective ang worker when they only work 4 days in a week rather. Iwas burnout. Dito naman sa Pilipinas, we have that scheme also. In some industries, like sa BPO kasi, we also do that. However, 10 hours kang magtatrabaho for 4 days. Napaka din ang haba. Mahaba. Diba usually dapat 8 hours 8 hours. Talaga. Pero ako na-enjoy ko yung 4 days na yon kasi dire-diretsong 3 days yung off mo. Or pwedeng ang ginawa ko nun is 2 days na 10 hours, tas off ko. And then 2 days ulit na 10 hours. Mas para sa akin, mas effective siya. Yun. Ikaw ba, sa tingin mo? Sa akin, mas effective talaga pag namamasyal lang ako. And ang magandang balita po dito sa Pilipinas, nagbukas na po talaga ang ating tourism, ang ating bansa para sa mga international, ang arte. Para sa mga international na tourist na nais pong bumisita dito sa Philippines. So ito ay mga fully vaccinated travelers from more than 150 countries will no longer need quarantine upon arrival. So hindi na sila magka-quarantine, diretso na kayong mag-e-enjoy dito sa Pilipinas, perlas ng silanganan, diba? And Department of Tourism reopens areas such as Palawan, Camiguin, Baguio City, and Boracay, where workers have a near 100% vaccination rate. Oo naman. And hindi lang naman yan ang pwede nating pasyalan kasi marami din namang, actually buong Philippines pwede mo nang pasyalan as long as you are vaccinated and you follow their requirements and their safety protocols. Pwede na po tayong mamasyal. Kaya excited na ako mamasyal next week. Parang feeling ko may pupuntahan ka next week. Pero ingat ka lang and ingat din tayo sa mga travelers natin. And again, please be reminded that dapat fully vaccinated tayo. You know, the response is that kung mas maraming vaccinated, the more that we overcome the COVID-19, kahit ano pang variant yan, we will certainly have or overcome it basta vaccinated kasi tayo. Yan.
Pero speaking of pag-iingat, Ma'am Aha. Sheki, alam mo ba na dito sa Baguio City, pinupush nila patuloy ang pagbibigay po Wow. ng tulong sa ating mga PWDs dahil lahat na po ng sidewalk ay plano nilang lagyan nitong, alam mo yun, yung Tiles. Ayun. Yun. Na para naman yung ating mga kaibigang PWD ay medyo gumaan naman po ang kanilang paglalakad sa Yes. ating mga kalye at maging normal din po sa kanila na hindi nila kailangang isipin kung malalaglag ba sila, may natatapakan ba sila or madulas ba. And also, 'di ba, it serves as a guide, Yes. direction para alam nila kung pa-curve ba itong daan Yes. or what. Oh, if they will turn right or left. And alam mo ba, anak, when the coins were made before, wala siyang ridges. Walang ridges or wala siyang linya dun sa gilid. Hindi, ang dulas. Oh, madula siya, but it was actually made for our PWD. Nilagyan siya ng ridges for them to identify kung anong currency siya. Pati sa paper, pati sa mga takip ng bottles, ng inumin or commodities, nilalagyan nila ng PWD friendly para alam nila Oo. whether to turn it right or to turn it left. Oh. Oo, kasi mas holistic na talaga. Kasi ako din, personally, with my kids, tinuturuan ko silang mag-basic sign language. Oo. Basic hi, hello, thank you, I love you, yan. And yun, kasi talaga namang it should be something na adaptive tayo pagdating sa kanila because they are really not they're normal. And tayo lang ang naman atang hindi nagpapag-normal sa kanila. And the thank you for them. And also in the hospitality and tourism industry, nakita natin na ina-accept na rin ang ating Yes. PWD. Meron nga Tama, tayong fast tama. food chains na eh. Oo, alam mo yung tita namin sa Manila, meron kasi siyang business na parang mga pangmerienda sa may Luneta. Uy! At lahat ng kinuha niyang talagang mag-work doon, mga personnel, is mga PWD, so mga bingi, yung mga pipe. Pero ang gagaling nila ha. So pag nanonood ako ng live stream nila, nagla-live stream sila everyday. Bongga! Oo, parang gumaganon sila. Tapos naiintindihan nila, tapos sila yung gumagawa ng mga crepe. So parang, ang saya. Ang Oo. sarap. Sana mai-share ko yon dito sa MV next month or malay mo, this month, di ba? Mapasyalan natin. Uy, maganda yun. Oo. Ang ganda lang talaga that we're opening our understanding with such matter. And, pagdating naman sa pagiging holistic nga talaga dito, there are universities that are honing students hindi lang in book-based. Ngayon, they're honing them in skill-based talents. And ito, let's see kung anong ginagawa nila in this one university. Naghahanap ka ba ng lugar to hang out with friends, family, at loved ones? Sakto para sa'yo ang kabubukas lamang na school-based cafe dito sa General Luna Road, Baguio City. Siguradong mafe-feel mo ang ambience dito dahil mala fine dine ng setup. At ito pa ang maganda, hindi mo na kailangan pang maglabas ng malaking halaga dahil budget-friendly ang mga menu nila dito. At ang greeneries, Instagrammable talaga. Actually, we opened Centennial Cafe on March 21. No, that's when we had our grand opening and ribbon cutting ceremony, wherein we were able to invite also our industry partners and of course members of the university community. Actually, this is just a pop-up cafe, no? So it's not really a permanent restaurant all throughout. So we will just be open until April 8. So that's March 21 to April 8. The very objective why we thought of opening this one is firstly, of course, to provide an industry experience for our students. But above all, the very reason why we thought of coming up with this one is at least we wanted to prepare our students to become entrepreneurs in the future so that they will be able to help the community by at least providing employment, no, rather than being seeking employment themselves. Iba't ibang fusion cuisine ang inihahanda nila dito kada linggo. Kaya naman hindi mo na kailangan pang magpunta ng ibang bansa para matikman ang sikat na dishes ng Asia. Nang tinanong si Miss Jenilyn Magpatok kung bakit fusion cuisine ang inihahain dito, Wanted really to showcase different cuisines in Asia because we wanted to highlight, no, the
what the students have learned in their Asian cuisine subject. So we wanted really to at least provide an excitement in the menu that we actually serve to our guests. Maituturing ng box office ang Indian cuisine na bida sa kanilang menu noong nakaraang linggo. Pero ngayon naman, Indonesian Vietnamese ang tampok. Makatululaway nga naman at katakam-takam ang mga pagkain dito. Dahil sa halagang 280 pesos lang kada tao, may sandwich station, main course, at dessert ka na. Para naman sa mga Japan lover, isama na sa inyong bucket list ang pagpunta dito. Dahil Japanese cuisine ang kanilang ihahanda sa darating na linggo. Talaga nga namang kakaiba ang cafe na ito kumpara sa ibang restaurant dito sa Baguio City. What makes our cafe different is because our students are the ones really who are, doing all the service. It's from the kitchen operations to the dining operations to the service operations. Lahat talaga sila. So it's some kind of a different experience, really seeing all our OJTs doing everything while being guided, of course, by their respective teachers. Ayon naman kay Miss Mary Joy Limpin, ang manager o person in charge ng cafe, marami raw talagang dumadayo dito para lang matikman ang kanilang pagkain. So they book table, yun. So iba-iba actually, pero marami. It's our second week and we are actually delighted to see na marami na nakakaalam ng restaurant. Actually, halos lahat naman yata kasi we saw them last week when they dined in. Kita ulit namin sila. So, ibig sabihin, bumalik sila from last week, bumalik this week, and then I hope we'll see them again. Kapansin-pansin din ng kadalasang customer dito ay ang mga estudyante. Isa ang grupo ni Thea sa mga madalas magpunta dito. Perfect for study, tapos yung place po, yung location, very accessible. Tapos malapit siya sa school, tapos yung mga staff po, mga babae, very accommodating. And then the music, the ambience, perfect for reviewing. Para naman kay Trex, kung menu recommendation daw ang usapan, Caramel macchiato. kaya ano pang hinihintay mo? Magtawag na ng makakasama at huwag palagpasing matikman ang fusion cuisine sa Asia na thumbs up sa mga netizens ngayon. Visit us here at University of Baguio, General Lunar Road, Baguio City. Ang ganda ng Pangasinan. Pero, ilang bayan lang ang kilala. Pasikatin natin ang iba't ibang bayan. Paano? Gawin natin at itayo ang Pangasinan Eastern to Western Expressway. Ayusin natin ang mga tourism facilities. Bigyan ng training ang mga manggagawa sa tourism sector. Bigyan ng insentibo ang mga investors. Bilyon-bilyong piso ang halaga ng turismo. Tunay nga na napakaganda ng Pangasinan. Kaya huwag nating sayangin ito. Hindi ito pangako. Ito ang trabaho ko. Ako po si Ramon Gico III. Kasama nyo sa pagtupad ng pangarap para sa maunlad na Pangasinan. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees.
coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw. Para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. For better life. The renewable energy resource of the Philippines is Mig-Subiri, ang nag-akda ng Renewable Energy Act na nagpasok ng 1 trilyon pisong pondo na nagbigay ng trabaho sa halos 3 milyong Pilipino nagdala ng liwanag sa milyong ng mga kaugnay sa sa inyo mga kababayan, sa tulong ninyo, itutuloy natin ang pagtulong ng mga pagkakatulong. Probinsyano ako, party list. Number 25 sa inyong mga balota. Probinsyano ako. At nagbabalik po ang Morning Balitaktakan. It's a wonderful Monday sa ating mga kabalitaktakan na nakatutok ngayon. Ayan, late kasi. Ayan mga kabalitaktakan, ngayong umaga, oras natin alas 6:54 po ng umaga. Ngayon ating pong tignan ang isa sa mga pinag-uusapan po ngayon dito sa Baguio City. Ito pong ginagawang or plano na pagde-develop ng Session Road. Kayo nga po ba, isa na po ba kayo sa mga nakakita nito or may gusto po ba kayong baguhin or isa-suggest na mga plano? Nako, pag-uusapan po natin ngayon yan ngayong umaga. Sa Tirada sa Umaga, makakasama natin ngayong umaga si Engineer Bonifacio de la Peña, ang City Administrator ng Pamahalang Lungsod ng Baguio. Engineer, good morning po. Morning to the City of Baguio. Yan po, Engineer. Ayan. Engineer, simulan po natin dito sa planong redevelopment or pagsasaayos daw ng Session Road. Engineer, kumusta po itong plano natin since nakita po natin na may mga tao na po ng City Engineering Office na they're trying to measure itong sidewalks natin or they're trying to plan out itong development ng Session Road. Kumusta po ba ito ngayon na Engineer? Okay, Charles, ganito yan, para wala tayong, para hindi magkaroon ng miscommunication. Unang-una, there is a plan really of redeveloping the facade, the status of Session Road, no? Unang-una, gusto ko i-klaro na yung iba, sinasabi na heritage site daw yan. Ang heritage area natin is nagsisimula mula doon sa may Baden-Powell. May Governor Park Road. Yun, nandun yung marker natin, ang heritage marker, no? So Session Road can be developed and we can bring it back. Ang objective natin dito, Charles, is to bring it back to the old Session Road during the American times, no? Okay. Ang budget natin dyan, Charles, is supposedly mga 40 to 60 million sana for the whole Session Road. Pero ang naka-earmark lang itong taon na ito is around 20 million. So if you're going up Session Road, that will be on the right side lang ang ating i-concentrate. Yung packet ng session. Okay. Gaya ng sabi mo kanina, nakita ata sa social media, nandiyan yung ating City Engineer's Office, they're doing some measurement regarding the plan of redeveloping the sidewalk. At nakita doon sa plano na meron tayong
all the way from bottom to top na meron tayong parang shade, no? These are only plans, no? But the actual plan is actually from our CPD or the City Planning Office. Charles. Okay, engineer. Engineer, last year kasi we had the ribbon cutting of a final plan for the Session Road. Nakikita natin ngayon dyan sa harap ng post office yung inaasahang magiging plano. But there were some asking, engineer, bakit may mga suggestion or plan na lagyan daw po ng roof? Other residents are clamoring, maganda na ang Session Road, wag nang lagyan ng roofing, i-rehabilitate na lang yung sidewalk. Ano po yung nangyari dito sa old plan na to with the City Planning Office saka with this ngayon po, engineer, na we're trying to work out itong plano po ng Session Road? Okay, tama ka, Charles. Ano? Yung mock-up parang proof of concept nandoon sa may baba ng post office, nandoon sa may park doon, ano? So, yun ang tama. Wala yung bubong. Lahat naman ng sidewalk natin, kung makikita mo, lahat ng development natin ng sidewalk na ginagawa natin ngayon, wala naman inalis natin kasi there was a proposed dati na lalagyan daw nila ng shade, no? Na may bubong. Inalis natin lahat yan. You can see from Isat, from Governor Park, lahat ng development natin ng sidewalk, walang bubong kasi makakasira talaga ng pasad yan. At saka yung bubong na yan, maganda lang pagbago, no? Pag naluma yan, ang pangit-pangit yan. It's good if they can maintain it. So, it's a wrong publication really na may bubong yung gagawing development of the sidewalk at saka yung road system, yung Session Road. Walang bubong yan. Walang bubong. Magkakaroon lang ng konting intermittent na shade kasi lalagyan natin yan ng mga upuan. Nakikita niyo ba doon sa may yung map-up natin sa may post office na mayroong mga upuan tayong gagawin? Kasi we would like to have the city center of Baguio feel, you know, yung ambience ng session. Kaya lalagyan natin ng mga upuan yan where they can stay, they can sit down, they can read, they can text, they can, you know, pwede sila mag-Facebook. Pero itong mga intermittent na ito yung may mga shade lang. Para bang waiting shed na pero the design is very good. If only I can show you later on the final plan ng map-up na ginagawa ng CPD, you will appreciate it. Pero it's a wrong notion na lalagyan natin ng bubong yan from top to bottom. But is it final, engineer? Natatanggalin natin tong center island that dividing the Session Road and tuloy pa rin po ba yung initial plan na maglalagay tayo ng bike lane sa tram line wherein naalala ko last year yun na present ni Attorney Donna Tabangin yung plan for this Session Road po? Yeah. Totoo yun, ano? If you will recall, during the initial na may Session Road dyan, wala naman talagang island dyan sa gitna. You know, wala namang island dyan sa gitna and there are no trees in the middle. So, the initial plan was really to earthball lahat ng mga puno na inilalagay natin sa gilid. The initial plan din, Charles, is dalawa yung pababa, isa yung paakyat, no? Meron tayong bus lane, definitely incorporate natin yung bike lane. The bike lane, lahat na, ang bike lane talagang kailangan incorporated na yan sa mga road system natin, whether it is shared or whether it's dedicated, no? Nakikita niyo, may mga solid na pintura tayo, ibig sabihin yan, dedicated yan. Pag mga white line lang yan at may mga figure ng bike, ibig sabihin shared lane yan. So, these are the plans, no? Pero, meron ding pag-aaral na baka pababa na lang ang Session Road kasi meron tayong traffic simulation system na ginagawa, no? And it's turning out na mas gaganda ang traffic kung pababa lahat ng traffic diyan. So, there are two choices, Charles, no? One is dalawang pababa, tapos isang paakyat. Naka-incorporate na yung ating ho-ho bus lane, naka-incorporate yung traffic lane natin ng mga vehicles natin, naka-incorporate din yung ating bike lane. Okay po, sir. Sir, last na lang po na katanungan na kumusta naman po yung consultation natin? I think marami pong maapektuhan dito since yung ibang mga establishments nag-extend ng kanilang mga bubong dito po sa Session Road wherein
pang-protect na din sa mga tao na naglalakad during tag-ulan or tag-init. Kumusta po ito, Engineer? Tatanggalin po ba to during the development? Wala po bang mga nakatayong bubong na dyan dapat kapag sinimulan na natin itong Session Road development, sir? Okay, Charles, ganito yan, ano? During those times, na-allow naman yan eh. And it's helping also our people who are walking along or up or down Session Road. Ito mga canopies na inilagay ng mga sub-isnad natin on their own, no? Pero gagawin na natin uniform. Gagawin na natin, nakita mo yung mock-up doon sa may malapit dito sa may post office. Ganun ang mangyayari dyan, no? But regarding the canopy dyan, hindi na yung total kasi ang ginawa ng iba from their building up to the end of the sidewalk may canopy na eh. So all of these things will be evaluated. There is a chance also na alisin na yan, magiging open na lang yung buong sidewalk na yan. But we have to remember also, arcaded sila. When you say arcaded, yung mga building nila na-allow na mag-overhang ng konti, di ba? That is allowed naman sa National Building Code. So yun ang magiging shade na lang natin going down and going up. Pero mas maganda na ang sidewalk natin is open. Na may mga upuan na lang tayo intermittently para doon sa mga tao natin na gustong umupo, magpahinga, lalo na yung mga senior citizen natin who would like to stay and enjoy the ambience of Session Road. Okay, Engineer. Engineer, panghuli po ang inyong, kailan po sisimulan ang Session Road development and ang mga mensahe natin sa ating mga kababayan? Go ahead po, Engineer. Okay, nakita ko yung mga komento ninyo sa social media, nakita natin na may pinost ng CEO natin. Alam mo, lahat naman ng constructive comments ay tinitingnan natin lahat yan, no? Lahat naman yan. And also, there was a public consultation regarding this already that was conducted before. Alam niyo, ating city planning office, ang ating mga agency, hindi naman gumagawa yan without any engagement from the people who are using the site, who are within the area. Kahit nga barangay hall, kahit na mga barangay project, pinengage natin mga barangay. So, lahat ng mga nabasa natin, na constructive comments, there might be some reactions na masama, there must be some reactions na maganda, pero all of these are being considered. But there is no truth na lalagyan natin ng bubong yan from top to bottom. And regarding the stage, kung kailan umpisan, that will be started this year. Kasi meron na tayong inirmark na 20 million for that, no? We're just waiting for the other 40 million on the other side, on the center line, at mapatatapos natin ang development Session Road. Pero Charles, ipapabid na natin yan, no? It will undergo already pre-procurement in the back. Being the chairman of the back also, ipapaprebid na natin yan, ipapapre-procurement na natin. So dadaloy na yan as soon as ma-finalize yung plano. Pinadala na rin ako ng plano ng CPDO regarding yung mga intermittent shade na gagamitin natin sa mga chairs natin para sa mga senior citizen natin at saka yung mga people who would like to enjoy the ambience of session. Okay, with that, Engineer, maraming salamat po sa oras na ibinigay nyo sa Morning Balitaktakan and ingat po tayo lagi. God bless po. Guess tayo doon. We are just in Manila, Charles, ngayon, Mayor, no? Kasi we are going to meet with our mobility program regarding our traffic system. So, okay. Thank you. Ayan po. Yan po si Engineer Bonifacio de la Peña ng City Administrator's Office at yan nga po yung plano for the development of Session Road. Ayan po. Mamaya naman po ating abangan kung ano po ang ibibida ni Ma'am Shisheki. Abangan yan sa pagbabalik ng Morning Balitaktakan. Salamat kay Senator Migs dahil natulungan niya ang aming negosyo ngayong pandemic dahil sa Bayanihan Act. Salamat, Senator Migs. Hulog ka ng langit sa industriya namin, sa lahat kaming magsasaka ng tubo sa buong Pilipinas. Salamat kay Senator Migs at itinaguyod niya ang karapatan ng aming kooperatiba. Salamat, Senator Migs, sa pagbigay ng malakas na ngipin sa anti-hazing law. Tuloy-tuloy lang po ang serbisyo ng iyong trabahador sa Senado.
Itultulo tayo iti panagmaymaysa para iti ayaitan tayo nga probinsya iti Benguet. Mas pinapintas tayo iti serbisyo iti Benguet General Hospital nga agitited iti libre nga hospitalization para kadagiti marigrigat. Itultulo tayo nga mapapintasan dagiti farm to market roads tayo para kadagiti farmers. Papintasan tayo pa iti turismo, scholarship program para kadagiti ubing. Itultuloy tayo iti good governance that our province deserves. Re-elect Governor Dr. Melcher Daginistiklas for healthier Benguet. Sa beauty ng batang 90s, nakakali ng itrahay. Ang batang 90s beauty, di ka magsisisi, promise. Sa beauty ng batang 90s. Bazaar Music offers a complete line of musical instruments. Bazaar Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Bazaar Music, bringing music closer to your hearts. Gusto mo bang maging updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga digibox at hanapin ang Highland TV, ang aming channel nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Regional News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Nais namin ipaalala na ang pagtatayo ng bahay sa ilalim o malapit sa linya ng kuryente ay labis na mapanganib. Kapag aksidenteng maputol ang kable ng kuryente, maaari itong makasunog ng mga kabahayan at makamatay. Dahil dikit-dikit ang mga bahay, mabilis nakakalat ang apoy. At kapag tumama ang matinding kalamidad, maaaring matumba ang tore ng kuryente at direktang gumuho ang tore sa bahay ninyo. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Our Filipino artist, hindi talaga mawawala ng inspirasyon either using materials that are, not very traditional. And our artists are now riveting to now making our murals, our walls, our esquinitas as artistic as possible. This morning, we have a young artist na making ways in making murals in malls and others to be more creative and more artistic nga. We have this morning Miss Hannah Sutton. Good morning, ma'am! Hello po. Walang sound. Hindi ko kayo naririnig. Hi, Miss Hannah. Yan. Good morning, Miss Hannah. Oh my God. Ayan. Babalikan natin siya maya-maya lamang. And nakita naman natin that she's really young and passionate on what she's doing. Malalaman pa natin ang kanyang storya sa pagbabalik ng Morning Balitaktakan. Hello, good morning, TG Home Builders po. TG Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po order online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tghomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So, meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material.
easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders, we turn houses into homes. Masakit ba ang likod, ang kasukasuan? Namimitik o masakit ang iyong kalangan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Gusto mo bang maging updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga digibox at hanapin ang Highland TV, ang aming channel nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Original News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Ang pagnanakaw, pangangalakan at pagpili ng bahagi ng power transmission lines ay pinagbabawal ng batas. Bukod sa parusang 20 taon ng pagkakabilanggo at magmumulta ng 50,000 hanggang 100,000. Maaari itong magdulot ng inyong kamatayan kapag nakuryente ka. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Recount the narratives that matter with these simple steps. Rescan your digiboxes and look for Highland TV on the list. Make sure to reposition your antennas for those watching through digital smart TVs. Catch us beyond the screen through our social media platforms on the Original News Group Luzon Facebook page and RNG Luzon YouTube channel. So hit that notification bell for more updates. Isa po sa mga umuso ngayong pandemya o sa katatapos na pandemya ay ang mga LED lights. Lahat po halos sa mga videos na napapanood natin from influencers o kahit sino pa man na gusto lang mag-post ng videos or pictures ay usually meron na pong mga LED lights and ang mga kwarto ay naging fashionable. Talaga namang ang cute-cute tignan. Pero alam nyo ba na dito sa Baguio City ay propose din po nila na gawing LED lights ang ating mga ilaw para naman sa gabi ay kapag naka-on sila mukha talagang city lights and of course mas tipid daw po ito sa kuryente. Kaya naman ang LED lights ay makikita mo na halos everywhere, mapa cafe, restaurant or what. Pero itong isang cafe na aking ibibida, hindi lamang LED lights ang inyong makikita pero pwede ka nilang dalhin sa kung saang parte ng mundo na gusto mong puntahan. O diba, bongga? Ito kakain ka na nga, pwede ka pang makapasyal ng hindi umaalis kung saan ka nakaupo. At para malaman natin kung saan ang cafe na ito, panoorin ito. Hilig nyo ba'y maglakbay at makakita ng iba't ibang tanawin? Ngunit hindi achieve dahil sa busy schedule? Sa isang cafe sa Upper General Luna, Baguio City, hatid sa inyo ay kakaibang visual experience. Ay from the name itself po is Cafe Beam. Meaning po is cafe with lights po. Kaya dinecker nila siya with lights. And then the projector para sa mga mahilig mag-picture dahil gusto nila different lagi yung background. Perfect ang visual concept ng cafe para sa mga mahilig mag-selfie at kumuha ng Instagrammable photos. It's my first time here in Cafe Beam and the experience is quite great as a first-timer and as a student. A perfect place for me to study, to have my online meetings. Because of its ambience, it's very laid back. My favorite part of this cafe is their lighting. It's very aesthetic. It's really Instagrammable. Kaya day or night, mapapawaw ka sa iba't ibang 3D backgrounds na nakaproject sa kanilang pader. You can experience different seasons from summer, winter, and fall. O kaya, dine under the sakura tree, relax on a warm summer night, or you can travel without needing a passport. Bukod sa visual experience, matakam din sa mga alok nilang pagkain tulad ng
Quattro Tokboki at Beam Toast. Sila rin ang kauna-unahang nag-o-offer ng Fusion Pong o Fusion Cuisine na ang base ay Jampong sa Baguio City. Kung saan ang kanilang bestseller ay tinatawag na Cream Pong. I just went here nung una for the background, ganun. Pero nung na-try ko yung food nila, grabe, authentic din pala dito sa cafe na to. And first time ko kasing makatikim nung fusion cuisine nila. And yun yung base niya is jampong. Pawiin din ang inyong uhaw sa first ever green grape soda sa Baguio na kanilang ginagawa in-house. And ang pinaka-favorite ko dito is their green grape soda. Very unexpected kasi yung citrus flavor nito. Ang mga customers maaaring mag-request ng kanilang nice na background habang kumakain. Sa mga nais bumisita, bukas sila mula 11 a.m. to 12 midnight. Sa parami ng mga businesses, iba na talaga ang labanan ngayon. Pati na sa mga restaurants, hindi lamang po pagkain ang dapat mong kakaiba, kundi pati ang ambience design at yung mga bagay na talaga namang Instagrammable, sabi nga nila. Dahil ngayon, nabubuhay tayo sa social media, lahat ng nais nating puntahan, usually dapat yung may magandang background para naman pag pinost ko, talaga namang mabibilib ang mga makakakita. At yan po ang isa pong talaga namang dapat isaalang-alang ng mga business owners o yung mga nais magbukas ng business. Dapat po pag-isipan nating mabuti para hindi lang po masarap ang pagkain pero kakaiba din ang ating restaurants. And yan po ang ibinida natin ngayon. Sana mabisita po namin yan one time dahil parang ang sarap-sarap talaga ng kanilang pagkain. And of course, para makapag-picture na rin kami at ma-share namin sa aming Instagram account which is RNG Luzon. Kaya i-follow nyo na po ang aming social media accounts para mas makakita pa po kayo ng mas marami pang pwede nyong puntahan, kagiliwan at kabiliban. At ano naman kaya o sino naman kaya ang makakatsikahan natin mamaya, malalaman natin yan sa pagbabalik ng Morning Balitaktakan. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw. Para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldridge Corporation. For better life. Gusto mo bang maging updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga digibox at hanapin ang Highland TV, ang aming channel nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Regional News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Ang inyong truck ay maaaring sumabit sa linya ng kuryente. Dahilan para dumaloy ang kuryente sa inyong sasakyan at pagmulan ng disgrasya o pagkamatay. Maaari ring maantala ang daloy ng kuryente kung masisira ang linya o poste. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay tulad ng metal, kahoy, pati na rin ng bato ay nakakamatay. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Sa milky ng batang 90s, parang atin ang itrahay. Ang batang 90s milky, di ka magsisisi, promise. Sa milky ng batang 90s.
Kapag labis pong nainitan o nausukan ng mga linya, tore at mga materyales na nakakabit dito, maaaring magdulot ito ng pagkaantala sa daloy ng kuryente. Bukod sa apoy, ang usok mula sa pagsisiga ay nagiging dahilan para ma-ionize ang hangin sa paligid ng linya ng kuryente. Ang mismong hangin ay pwedeng maging konduktor ng kuryente sa pagitan ng mga kable. Ang usok ay maaaring daluyan ng kuryente papuntang lupa at maging sanhi ng brownout. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Bawal magkabit ng antena sa ilalim o malapit sa linya ng kuryente dahil maaari kayong makuryente. Lubhang mapanganib yan dahil ang mismong pagtatayo ng bahay o anumang istruktura malapit sa linya ay pinagbabawal din. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay na hawak ng tao tulad ng bakal, kahoy o kawayan ay maaaring maging sanhi ng aksidente o pagkamatay. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Kapag lumapit o sumabit ang kawayan ninyo sa linya, maaari po kayong makuryente. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay na hawak ng tao tulad ng bakal, kahoy o kawayan ay maaaring maging sanhi ng aksidente o pagkamatay. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Gusto mo bang maging updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga digibox at hanapin ang Highland TV, ang aming channel nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Original News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Bawal magkabit ng antena sa ilalim o malapit sa linya ng kuryente dahil maaari kayong makuryente. Lubhang mapanganib yan dahil ang mismong pagtatayo ng bahay o anumang istruktura malapit sa linya ay pinagbabawal din. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay na hawak ng tao tulad ng bakal, kahoy o kawayan ay maaaring maging sanhi ng aksidente o pagkamatay. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP.
Ayo. Yan, this morning again, artist dito sa Pilipinas, young artist, Filipino artist, lagi tayong humahanap ng paraan para maging mas artistic pa. Sabi ko nga, diba, with some of our guests na ang ginagamit nilang medium noon ay leaf, ang ginagamit nila is their painting jackets, shoes, bags. Naging unlimited yung idea nila when it comes to making sure that their art is being known. And dito nga dito sa Baguio City, lalayo pa ba tayo? We have started with Sining Esquinita with mural painting as well. Same platform na ginagawa ng ating guest this morning is just making one step at a time, making one mural at a time sa mall, regardless kung saan pa. We have this morning Miss Hannah Jill Sutton. Good morning! Good morning po. Hi, Miss Hannah! Napakaganda ng ngiti at kaway-kaway naman tayo sa mga nanonood sa atin ngayong umaga. Yan. Miss Hannah, nasan nga ulit tayo ngayon? Nasa Ilocos ba tayo? Tama ba? Opo. Nasa Ilocos po kami ngayon sa Resto Bar. Would you be having another mural dyan, Miss Hannah? Kaya andyan kayo? Yes. Yes po. Wow! Congratulations, Miss Hannah. And Miss Hannah, let's start muna. Paano ka nga ba nahilig or paano mo natutunan na ikaw ay naggumagawa ng mga arts? Ako po kasi nag-start po talaga ako ng college. And dahil po kailangan ko po ng pangbayad ng tuition, ng allowance, gano'n, nag-start po akong mag-painting na benta-benta, gano'n po. Yun nga. And Miss Hannah, from that ba, nagsimula ka na rin with creative, nagme-makeup din kayo, no, Miss Hannah? Isa pang naging form yun ng kita mo nung college ka? Nung college po ako, hindi pa po ako mahilig talaga mag-makeup, yung mga creative makeups po, hindi pa po. Pero nung mga bandang anak na po ako, doon ko na po naisipang mag-makeup kasi kailangan ko po maging brand ambassador, ganyan po sa mga ibang brands. Right. Miss Hannah, from one painting to another, naging mas malaki siya, naging murals na siya. Paano mo naman nalaman that it could be possibly done with murals? Kasi po, ganito po yun. Nung nagda-drawing na po ako, syempre parang na-realize ko po na kaya ko po palang mag-painting, hindi ko i-try sa mga malalaking walls. And then, nung may anak na nga po ako, mga 3 months pa lang po ako kapapanganak pa lang, sabi ko sa asawa ko, mag-mural po kaya tayo. Sabi ko, ibenta natin yung mural ko. Mag-painting tayo sa mga wall kasi kako malaki ang kita doon. Sabi naman ng asawa ko, ano yung mural? Sabi ko, ito yon, ganito sa wall yun. Ipo-post mo lang sa Facebook, tapos makakabenta na tayo niyan pag may mga client na makakita. Tapos ayun, wala pa po kami dating portfolio talaga. Nag-try lang po kami ng isa. Tapos may nagtiwala naman po, hanggang tuloy-tuloy na po siya. Tapos ayun, na-practice na rin po yung aking skills sa pagmumural. Kitang-kita nga namin, Miss Hannah. Miss Hannah, ikaw ba, how do you draw your inspiration or who and what inspires you to make your murals? Actually po, nakaka-inspire po sa akin yung iba't ibang murals din ng iba't ibang artist. Kumbaga, hindi ko naman name drop kung sino sila, pero nakikita ko sila sa Facebook, sa Pinterest, sa iba't ibang sites. Yes, so sa kanila po ako nakakakuha ng idea. Tapos kino-conceptualize ko lang po. Like, kunwari, gusto po ng client is floral. Maghahanap po ako ng mural florals, tapos tsaka po namin i-conceptualize kung ano ba yung gusto niya talagang design. So, samahin lang po namin yung mga ideas ng iba't ibang mga paintings na nakikita din po namin. Oo nga, no, Miss Hannah. Pero personally, Miss Hannah, this kasi, I've seen that we have a lot of local artists here in the Philippines, not just you, but also here in Baguio City. Anong tulong ba yung kailangan ng mga artists natin, not just from people, but from our government? Ano po ulit yun? Ayun, kasi Miss Hannah, right now, we have a lot of local artists, magagaling talaga kayo. But the thing is that, sa tingin mo ba, Miss Hannah, meron pang maitutulong ang government natin para sa inyong mga artists? Oo naman po, meron po. Ano po kasi, dapat po mas marami pa pong opportunities ang ibigay nila sa mga artists. Kasi napapansin ko po, karamihan po ng mga artists ngayon,
more on freelancer na lang sila. Opo, Hindi po opo. sila talaga hold ng company. Kung magkakaroon man sila talaga ng full-time na work, kumbaga sila na mismo yung mag-i-start ng business ng sarili nilang pangalan. Katulad na sa ibang lugar na pwedeng mag-apply ng ganitong artist tapos may tapat na bayad po ng sahod. Ito po kasi sa atin mas marami po ang freelancers na artist. Kasi mas na-appreciate nung nung mga client, yung mga freelancers ngayon. I understand, Miss Kaya Hannah. kung ang government lang po ay mag-open ng opportunity, mas maganda po yun na ma-help nila yung mga artists na ma-boost yung kanilang talent, ganun po. Exactly my point, Miss Hannah. Sa tingin ko, if we could just have, a more standardized approach pagdating sa mga artist natin, mas matutulungan pa tayo. Miss Hannah, if you were to make a mural of your life journey, what will the theme be at saan mo ilalagay ang mural na ito? Kung ako po ay magmumural, para sa akin lang, gusto ko po yung pastel na tema ng colors. Tapos gusto ko siya florals na may Van Gogh kasi mahilig din ako sa Van Gogh. Yes. So gusto ko yung parang yung background niya is Van Gogh style pero siya, pastel yung color niya. Ganun. And gusto ko ilagay siya sa sarili ko ng bahay. Pag nagkaroon ko ng sarili kong bahay. Wow, talaga naman. Malay natin, Miss Hannah, with all your hard work, tutulungan ka namin, tutulungan ng mga nanunood sa atin that would come true sooner or later. Miss Hannah, ano namang mensahe natin sa mga artists natin, young inspiring artists natin when they wanted to go into mural painting as well? Ako, mamamensahe ko lang po. Nag-start po talaga ako sa simpleng drawing lang na papel-papel hanggang sa na-discover ko na kaya ko naman sa mga big canvases hanggang sa nag-jump into murals na ako. Kung kaya kong gawin niya, syempre kaya niya. Basta mag-practice lang kayo at magtiwala lang kayo sa kaya niyo gawin at huwag na huwag kayong susuko at huwag na huwag kayong makikinig sa mga negative comments ng kahit sino, kamag-anak mo man, kaibigan o makinig ka lang sa sarili mo na alam mo kaya mo. Right. Yun nga, Miss Yun po. Hannah. Opo. Sometimes they don't matter. What matter is you and what you're contributing. Miss Hannah, lastly, where can our car-engers, our morning barkada, can follow you on your social media? At kung merong gustong magpagawa, saan kanila mahahanap? Hanapin niyo po ako sa Facebook, sa TikTok, sa Instagram. Iisa lang po ang pangalan ko. Hannah Shuton po ang ginagamit kong screen name at artist name ko po. So, i-search niyo lang po yan, lalabas na po ako. Tapos i-message niyo na rin po ako doon sa mga Facebook accounts ko and pages po. Certainly, Miss Hannah. Maraming salamat. Good luck on your mural dyan sa Ilocos na kahit na taga QC pa tayo, lili pa rin natin yan para ibigay sa atin ang napakagandang mural. Miss Hannah, thank you for sharing your time with us this morning. Yan. And nakita naman natin, sabi nga natin, it's just within you. You cannot write as a book without starting from a single page. And you cannot start a mural without a single sketch, mga morning barkada. So, let this be an inspiration to everyone that is watching. Kahit man ano yan, you just have to find a way to start it, diba? And alam nyo ba, tip lang sa mga nanonood sa atin, that the famous Vincent van Gogh painting, The Starry Night, was actually conceived when he was under a medical condition or under a mental disorder. And sabi nga nila, when you're looking at it sa Starry Night na to, you would have to grasp things beyond the stars. And to everyone that is watching, hindi pa kami matatapos kasi magbabalik pa rin ang Morning Balitaktakan. Gusto mo bang maging updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga digibox at hanapin ang Highland TV, ang aming channel nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Original News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Bawal magkabit ng antena sa ilalim o malapit sa linya ng kuryente dahil maaari kayong makuryente. Lubha
lubhang mapanganib yan dahil ang mismong pagtatayo ng bahay o anumang istruktura malapit sa linya ay pinagbabawal din. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay na hawak ng tao tulad ng bakal, kahoy o kawayan ay maaaring maging sanhi ng aksidente o pagkamatay. Ang paalalang ito ay mula po sa NGC. At nagbabalik ang Morning Balitaktakan! Ayan, nabuo na ang inyong dynamic trio. Salamat naman. Salamat naman. Salamat naman sa juice. Balak niya pa. Balak niya pa pumasok ng third cup Diba? Diba? Oo, Ang galing. yan ang ating laro for Yan. today ay hula-hula pa rin dahil. Hula-hula. Oo, pero ang ating tema ay songs. Tagalog Oh. songs? Tagalog songs ba to? Ayusin niyo yung kulon niyo, English or Tagalog. Kaya ang English or title Tagalog. ay... Oh. Ano ang title? Hindi mo sinabi. Sinabi niya, hindi ka nakikinig. Iwasan ang pagkain ng delatang expired. Ang ating tema, ang ating laro ngayong araw ay kantang to hula mo. Ay, gusto ko Ayan. Ayan, para Yun pala yun. dire-diretso na tayo at tignan natin sinong mapapunish. Oh. First question, first song. Alright. Okay. Hala. Puso, about ito siguro sa pagmamahal. pagmamahal. And then, my Crazy clown. I'm crazy Pusong bato. for you, Crazy Char. in love. Pusong bato. I'm crazy in love. Ano? Pusong clown. Queen of Hearts. Two words. Two words. Two words. Joker Aha. heart. Clown heart. Batman heart. Funny heart. Ano yan? Funny heart? Funny heart. Funny heart, English, Eva. Tagalog. Ano kaya ito? Ano pa? Two hearts. Two hearts. Two hearts. English, Tagalog. Sana dalawa nga lang. English, Tagalog ito. Sana dalawang puso ko. English, Tagalog. Tagalog, English. Tagalog, English. Oh, Ayusin ano mo kaya to? FD. Oo nga, ang Tagal. Pwede namang mag-sign language kung E or T. Okay. Ano yan? For Fickle heart. heart. Ha? Funny heart. Far For heart. heart. Fun heart. Fun hearts. For hearts. Feeling heart. Char? For heart. For hearts. Oh. Free Ano yan? heart. Fry heart. Frighten heart. Ay, Hindi Ah, naman ano namin yun? alam yun. Anong tamang Bago yun. sagot? Pwede bang mga Anong ano? tamang sagot? 80s song? Foolish heart. Ay, oh Foolish my God. heart. Ah, Foolish heart. Nako. heart ng pulis. Oo. Ayan, next song. Ano yun? Ano yan? English or Tagalog? Cat. Tagalog. Tagalog. Okay. Pusa. Pusang galak. Ano yan? Ano yan? May mga damit at may mga utak. Two Ano kaya? words. May mga utak. Isa lang Kaawa-awang yun. utak. Ang hirap Yung niya, naman. no? Oh. Ang hirap. Dapat ilang syllables, mga ganun. Ano kaya yan? Cat. Cat, pusa. Cat clothes. Pusong Tagalog. bato. Anong Tagalog? Tagalog. Ilang syllables? Tagalog song. Tagalog song. Oh. Two Two words. He. Oh my God. Cat. Kuting. Ano pa kaya? Kay liit na utak. Ano pa yan? Ang hirap naman yan. Oo nga. Complicated na babae. Ang isip. Ay! Ah! Merong coaching na nagaganap dito. Ay, Cat. wala, Ay, oo wala. nga, cat. Cat, Tapos ha? pang yung damit. One point. Isip. Ooh, alright. Sige, bawi tayo. Basta walang natutulog na juice dyan, ha? Kanta eh. Ayan, third song. Horse. Black horse. Dark horse! Oy, black horse sabi ko din. It's dark horse. It's not. Pareho din yun. Hindi. Pareho. Hindi pareho yun. Hindi yung title. Katy Perry, Dapat release dapat 2012. sasabihin ko Dark Knight. Dark Knight. Fourth song. Okay. Head Jazz. On and off. Blue jeans. Ano yan? Billie Jeans. Billie Tagalog? Jeans. Michael Jackson. Michael Jackson. Tagalog. Ilang Tagalog. words? Two words. Two words. Love Alright. song? Love Love song? song? Hindi. Love song.
sampay mo ang itim na Panta. panta with gutom. Bikining itim. Paano naging bikini yan? Panta. Ano yan? On-off. On-off ilaw. Ah, Liwanag. ano yan? Pantalon. Nagko-coach si Daddy. Papalayo kampi kayo ni Tito ni Ren Pangay. Ang hirap. Ano ba yan? Asul. Asul. Clue. Dapat may clue. Naku, nang Blue jeans. Anong title? Anong title? Hanggang ngayon. Ano ba yung clue nyo? Sabit na. Pat. Dapat nagbibigay kayo ng clue. Nakakainis. Anong word Sabit na? ngayon. Next song. Yun yung naisip ko eh. Alright. Next song. Pusong bato. Char. Ano yan? May plato. English Tagalog. Puto bumbang? Anong puto bangbang? Forward Tagalog English. Tagalog, forwards. Patingin kami. Forwards. Alright. Tagalog. Tagalog? Okay. Ay, may heart pala. Asin, May puso. heart pala. Puso, bang. 4 na words. Sinaktan mo ang puso ko. Ano yan? Nakakainis. Ang hirap na itong Plato. game na to. Nakakainis. Sinong gumawa nito? W. Wala na bang pag-ibig? Wala. Wala na bang pag-ibig? Aba. Jaya. Palibasa, kanta ng matatanda. Oh, yan. Agree tayo dyan. Panalunin na natin minsan lang. Ayan mo na. Excuse me sa Nag-giveaway matanda. na ako, di ba? 2 points. Grabe siya sa ano. Respect the elderly. Oy, maganda yung kantang yan, no? Excuse me. Wala bang pag-ibig? Ay, Alright, 4. Forevermore! Forevermore! Nauna Forevermore! ako. Nauna ako. Kulang yung sayo, sabi mo forever. Forever, sabi mo. Oh, Charles, ambag naman, Charles. Oo. Ambag naman, Charles. Babawi ako. Ambag naman. Ay, kasali ka ba? Kasali ka? Hoy, naguhula pa rin ako. Totoo ba yan? Naguhula siya. Kili-kili. Kili-kili. Kili-kiling maitim. Alam, may sasabihin sana ako, pero wag. Paulit. Ayoko. Ano? Ayoko, may sasabihin sana Yan, ako. ano yan? Lord. Buti napipigilan ko pa yung bunganga ko sa mga ganyan, no? Kili-kili. Tagalog. Tagalog. Tagalog, ilang words? Kinikilig. 2 words. Coco Martin. Coco Martin. Kailangan kita. Ano yan? USB port. Ano yan? USB Saksakan. port. Saksakan. Ha? Lan. Kailan? Kahit kailan? Woo! Kahit kailan. Ayan. Hindi ka. Sinong kumanta niyan? South border. South. Akala ko North border. Yay! Next song. Pwede bang artist na lang? Ano yan? Heart. Mahal mo. English. English. Eki breaky heart. That do. I love you. I 5 do. words. You do. Love you. Love me like you do. Woo! Ha! Wala na yung kwan. Effect ng expired na delata. Next pa more. Next song. Wala akong makain eh. Okay. Ano yan? Ano Una, yan? pastry Tagalog cow. English. Balutin mo ako. Ha! Ano may kanta bang balutin mo ako? Balutin mo ako Hindi sa yun, liwanag. ang kanta. Ano? Hindi yun yung... Liwanag sa Oh, dilim. Liwanag sa dilim! Oh, 1 point. Ano yung title nyo ng title? Between walang Walang dingding. dingding. Yun eh. Oo. Grabe. Oh. Ay, disqualify. Okay. 1 word yan. Wala. One word? Disqualified yun wala. Hindi. Hawak. Kanta yun. Hawak? Lyric Kamay. yun. Kamay. Teka lang, hindi Kamay. pa start. Ikaw manggugulang ka talaga, mother. Kamay. Magulang. Hawak kamay. Hawak kamay. Oh, sige, siya na. Ginulangan. Kamay sabi niya. Hindi. Oh. Hawak kamay, sabi niya. Gawa-gawa ka. Isa ka din Okay.
Gumagawa ka ba sarili mong title? Oh, next song. Lyrics yun. Oo, kaya nga hindi man Oh. title yun. Ang Next song na title. sagot ko na. Coco. Tagalog Yan. English. May gusto kong sabihin. See you around. See you again. See you again. Akala ko see you redo. Without Undo. you, my friend. See you undo. Ganun. Next song, Chismis Alright. pa more. Let her go. Okay. Oh, title na yun, ha? Title na yun, ha? Ginigigil niyo ako. Disqualified yung mali. Lyrics kasi yung kanina. Disqualified yung kanina. Disqualified. Hindi, 3 Hoy, points. hindi tayo bawal kita yun. niloloko ng title. Lyrics yun. Gawa-gawa ka. Oh, next song. Oh, next. Hallelujah. Fireworks. Havana, oh, Ha. Nana. Ay, Happy New Year. Tagalog Ganon. English. Happy Halloween. Tagalog. Ay, Tagalog pala. Two words? Halimaw sa dilim. Halik. Charot. Ano yan? Habang buhay. Oh! Habang. Merong nagko-quote sa'yo. Hi. Ano ba? Paano naging bu yung ganon? Oh. Bu. Mu yun eh. Hindi, English na ngayon. Ganun na ngayon. Gawa-gawa. Nanggugulat yung multo. Bu? Alam, may iskoran pa ba Alright. kami? Ano yan? Tagalog yan? Tagalog English. Tagalog. Ang ba? beer na to. Ang pag... English ang title Ano yan? pero Tagalog yung kanta. Ilang words? Overdrive. Alright, by Eraserheads. Okay. Alin doon? Yung last. Yung susunod, gawa-gawa ka. Oh. Bet mo na naman. Oh. Oh, next na. Oh, next. Merong Bakit bawal? Secret. Okay. O, sige. Oo. Nako. Ay, Nako. 5 ako. 4 silang dalawa. Okay. Oh. Oh. Yes. Wala bang tiebreaker dyan? Oo nga, hindi. Wala na. Ayo, dapat may manalo sa inyong dalawa. Oo, di ba? 0.5 na point para panalo pa rin ako. Gahaman sa points. Dapat Magulat. meron dapat 0.5. Game. Alright, for the last. Oo, for the... Wala- meron pa wala bang na ba? picture? Wala na? Wala na. Okay. Wala kayo na. dyan. Wala na daw. O, sige. Alright. Ano ang gagawin Pasalamat na tayo ninyo? sa sponsors. Ano ang inyong gagawin? Wala kaming gagawin. Oo. Ay, hindi pwede. Pag tumayo, Hindi. Nandurugas na tayo dito, mga ka-MB, pag tumayo kaming dalawa ni Charles, kami abot ng camera. Hindi kami aabot. Oo. Hindi. Ano ang Hindi. dapat... Mga ka-MB, i-comment down nyo kung ano ang kanilang dapat gawin. Ano ba yan? Ayan, dahil gagawin nila bago matapos ang ating show na Oh. ito. Shoutout muna. Oo, Yan. mag-shoutout muna kami. Ayan, shoutout muna sa Limon family dyan po sa Ilocos Sur and also Fontanilla family dyan sa Nueva Ecija. Happy viewing ngayong araw po ng Monday. Yes, and also international viewers na nagpo-playback sa atin either Facebook or YouTube. Let's go ahead and say hi and good morning to my ate in Taiwan, Bok sa Korea, and also titas, titos in Hawaii, Canada, and Australia. Maraming salamat po and tumatanggap po kami ng hindi expired. Alright, and gusto ko din pong batiyan ng aking family dyan sa La Union. Mama and Dad's Tita Melly, magpagaling ka. Mama Vina, hello na nanonood po ngayon. Hello, shoutout sa'yo. And 2 billion mainat family, Babalalabs, gising na. At kailangan mo nang pumasok sa school. At para sa ating tiebreaker, ito Ayan. na ang huling kanta. Sige. For Patingin. 2 points. Teach me how to, doggy. Teach me how to. Teach me how to. Teach me how to, doggy. Dapat sa amin lang yun eh. Panalo pa rin ako, 2 points. Oh, 7 Kulela points tayo ako, ngayon, ha? Magluto ka ng sardinas. Yung Ayan, hindi at dahil expired. natalo na lang kayo, magluluto na lang kayo ng gusto ko ng spam and egg. Oh. Okay lang? Okay lang? Oh. Hindi ka na ano dyan sa spam and egg na yan. Hindi. Hindi ka na Araw-araw nakuha na na. lang. Nagsawa dyan Kesa na. naman expired na delata. Oh. At dahil natalo sila, sasayaw sila ng Oh. 8-8. Si Ma'am Shi muna. Oh, game na. Excuse me. O yung mga viewers naman natin dyan, bakit kayo ganyan? Talagang ang gusto nyo talaga, na. ang request talaga, pasayawin na yan. Inaano ba kayo? Sayaw na. Bok, Pasayawin Pag na nanonood yan. naman kayo, di naman kayo Kaya nga. pinapasayaw. Dali na. Dali na. Oh, go. Tara. Ay,
Para, hindi, ayoko nun. Gusto ko. Gusto mo namin yun eh. Iba naman, ibang Iba, kanta. ibigay kayong kanta. Alright. Spaghetti, tapos na yung mother. Ano na Hindi, lang? wag na. Panis na yun. Ano yun? Sige na! Oh, di mo alam yun. Hindi ko alam. Ako sinasayaw ko yan ng bata. Oh, sige. ikaw nagkaroon. Oh, pero masakit na yung likod ko. Hindi, tapos ikaw mag-iisip ng sasayawin niya. Oh, alright. Paano ba yun? Ay, teach me how to doggy na lang dahil yun. Ano yun? Dalawang katawan pa. Oh, sige, ikaw na, sayo ko na. Game. Paano na yun yung gawa-gawa ka? Nakalimutan ko na yung mga lyrics. Ganito, ganon. Huwag nang ganito. Kailan kayong sumayaw? Ren, sample. Sample mo rin. Nanalo ko. Tapos hindi na naman sila. Sample mo rin. Yan. Okay. At dahil Pamela, one, igalaw ang katawan. Pamela, two, parang two. Pamela, three, parang kilikili. Pamela, four, pagagain ng F4. Yes, overtime na tayo. Overtime na, yes! Tama na. Ganon pala yun, mga mandurugos. To my kids, Elera and Ethan, thank you so much for watching. Thank you, Ren, for being such a good sport. Di talaga namin alam You're yan. welcome. Alam mo naman, Kung sinong mananalo, alam mo yun naman, yung may sasayaw. respeto talaga ako sa matatanda. Pag hindi na kaya ng mga likod nila, ako na ang gagawa. Kaya naiintindihan ko, huwag kayong mag-alala. Hoy, makamatanda ka naman. Naiintindihan ko ang mga sakit. Hindi ko pa kasi nararanasan. Maganda ka. Ayan. Okay, yan. Also, everyone that is watching, thank you to our over loving support from our sponsor coming from TG Home Builders and also Baguio Country Club and NGCP. Ayan, pasalamatan din natin ang Busar Music and also ang Batang 90s Milk Tea. And kung gusto nyo naman mag-enjoy or nag-enjoy na kayo last week, subukan nyo ulit mag-enjoy ngayon dyan po sa Pugad Adventure Resort dyan po sa Pagula Union. Hindi ko makakalimutan ang Maranan and Baliceros Optometric Clinic, Dizon Vision Clinic, and wala nang aw sa PAW! Ayan, isa na naman pong Lunes ang pinagsamahan natin. Kasama pa rin ang napakalit pero napakakulit, Randy Guzman. Kasama pa rin ang Ma'am Shisheki na magluluto na naman ng spam and egg dahil ako ay natalo. Parang you have to break the tie. Parang ilang araw na taon talo. Yes. Ma'am Shisheki. At nakasama nyo naman kahit late, hindi malilate sa pagbibigay ng impormasyon. Charles Limon at bukas ay atin na namang tututukan ang isang panibagong araw. Thank God it's Tuesday na naman. Yes, and sana may Coke mamaya sa breakfast. Wow, siningit talaga yun. Wala na akong pera. Aga-agang Coke na naman yan. Aga naman yan. Sige, bukas magsama-sama ulit tayo dito sa Morning Balitaktakan!